Makaba. Pin, baka di ko ba? Kitang dengan iwa, ilang mga Tsaka nga na kasi barabara lang. Para na. Ayan guys. So, ano, 13. Ito na. Yan o. Tama na. Gas. Nabutas pa. Bali, ganyan. Sayang yung pantalon. Ayan guys, kanina na-aksidente si Mang Kepweng. So, mag-ingat po tayo. Lalo po yung nagmumotor po tayo. Mag-ingat tayo. Always, lagi tayo mag-ingat at manalangin tayo. So, naayos na ng barangay Pandakapi yung problema. So, advice ko ulit sa mga teenager. Huwag po tayong masyadong mabilis magmaneho. Mag-ingat po tayo. Ayan. Talagang naniniwala ako. Nakita namin yung nangyari. Bali may sira yung motor. Nakita namin. Talagang naniniwala ako na Alam aksidente. niya, Hindi mo alam. talagang mga aksidente. Alam niya kahit parang Ikaw na mag-isa, kasama mo yung girlfriend niya. Kasama siya, oo. O, kasama ng partner mo. Eh, parang nga sa Christmas party nga. Ah, Eh, na-party sa... Christmas party sa Santa Monica. Lahat sila, eh, sakto. Tumama, no? Ang daming tao. Pinamamad si ka lang nangyari kaya. Nasa light kami, ang daming tao. Ako, nasa ilalim ko ng motor ko, nakita itong pato, nakita ng motor. Pali pinamad si ka lang, mama lang kayo matindi kayo. Walang grabe. Thank you Lord, ha? Salamat po. Ayan, salamat Buti din mo po. yung bata, hindi na pa. Buti rin sa mga nakabangga sa amin, hindi yung aksidente yung mga bata pa. May 10 years old tayo. 10 taon yung bata, iwan pa sila. Ang dami pa nila sa motor. 3. Mahirap. Bagong para pa isa. Hindi namatay pa, mahirap. Unahin mo tayo sa Diyos para magpasalamat tayo. Hallelujah, puling ka pang Diyos. Sabi mo nga sa Marcos 11:24, ano man hindi mo sa mga maniwala ka matatanggap mo ito. Tulad ng Diyos na buhay ng God. Salamat po sa pagkakaroon po kami sa aming aksidente. Salamat po Lord at wala akong namatay o injury na nangyari po sa amin. Maraming salamat po kami. Lord, na muli, bless mo mga kami ko sa pagka-therapy kay Kuya Bong na ginagawa Panginoon. Ang pala nito mag-asawa ko, Lord God. Both of side ng mga anak, ng mga kapatid, pamilya, Panginoon. Ingatan niyo po sila. Lalo po nilang buhay. Lalo po yung nagtatricycle. Ingatan niyo po sa buhay, Panginoon, Lord God. At sponsor po, maraming salamat po, Panginoon. And bless me, Lord God, my hands. And bless me po, darating ito. Dalangin ko. Kay Kuya Bong, sa pangalan ni Jesus. Amen. Bibigyan ko. Kayo, mauna na. Pagka natin, bas na po ito. Hanapin eh. Mas malabo talaga yung ating pangadiging nga po yun. Eh dami. Oo. Liwan natin pangadig. Kaya may sugat kayo lang mo sang kimot. Tignan mo mga yan, may aksidente ka na may tulad. Sigurite, mahirap. Ang aksidente talaga hindi. Segundo lang, hindi mo inaasahan. Inaasahan. Kaya ito nga rin napot. Kasi mag-motor na, gagawin mo. Dito po talaga. At don't drive pag wala ka lisensya. Mahirap kasi pag wala lisensya. Sila wala lisensya. Bata ka eh. So, salamat sa Panginoon Diyos, yung mga bata na hindi aksidente. Buti, mabait yung nagdengin nila. Ito iba din, iba yun. Eh, tutuloy po yan. Kakasuhan yun. Siyempre, mga bata naman. Nakita kong sitwasyon. Meron kong talagang na-alpabiyado, yun. Talagang natin special, no? Importante, walang nangyayari sa mga na-accident. Isip sa inyo. Walang na-accident. So, again, this is a lesson po. Wag po tayo magmaneho, walang lisensya, especially yung mga bata, mga below 18, huwag po natin pag-drive na sa mga highway, especially. Diba, Nayo? Kasi siyempre, iba talaga yung matured sa pag-drive. Eh, bata pa yan, mabilis. Hindi na ano. Natatarantahan. Hindi na minor, no? Ito lang kay Pinitiani ko ba? Hindaya. Hindaya, siyempre, berkada nito. Gusto na ako kayo. Wala, ano? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Siyempre, masalamat ka naman. Nakasilindi ka lang. Alam na yari kaya? Ililab niyo, palisugat. Kaya nasugot ka yun. Walang nangyayari ka po ka na tamad. Basta nakasapatos. Sa patos. Dito kung tama yun. Dito. Kasi babae siya, may backline. Mataba, di ba?
Lalo na tinanak pala ka ng nakakakain. At nga, wala nang nangyayari mo. Kung ginagawa ko din bata, buti, hindi kami nakabangga. Kung nakabangga, patay yung bata. Kasi sila eh. Sila bumangga sa amin. Wala. So, 100 over 67, 90. Dugungan? Dugung bago ba? May puyat ko pa rin kayo may Dugung puyat. puwet. Dugung puwet ah. 100 over 67. Buri yung 107 na yan, dugung mo. Dugung puyat. Alam na niya pa ay pamatik ko. Sarap mo na eh. Yung bing eh. Nakayan ko ba tayo eh? Kaya ito pa. Hindi sarap mo. Wala na niya pamatik ko natin. Ang may makita ka, kaya puyat ko. Pero still, kahit tayo na aksidente, yung ating pasyente, still, yung ating trabaho, hindi natin pinagkalimutan. Kasi tayo po ay stock therapy yan. So, shout out sa mga nakabangga sa akin. Ingat po kayo. God bless po yan. Bukas pala, shout out pala sa Kupang, Arayat, Pampanga, Happy Fiesta po sa inyo lahat. Yan. Back 120 over 86. Sobra babay pang mamunta, pinanong ka. 100 over 70. Mababay. Kulang yung painaw ba? Puyat. Ha? At kaya kay Galandi pa. Ay. Di pa kliyente, wala yung bayaran. Yung giwatan. Kaya pag-report kay Petla, pero rin Oy. mapagin niya dito ang bagtakitang dati yung isipin pala. No, ngayon eh. Sa liberan. Ano pinang, may kagila mo. Oy. Ano Dapat